ref na matrabaho. Mas mabilis pag-ugasan. Ugasan kesa punasan. Ugasan na lang. Wash, wash, wash. Kailangan isahin. Oh. Nauubos na yung memory ko. Madali paghuhugasan. Nagbibilit pa ako para magka-space. Balik na naman. Balik na naman. Uy, may food. Malayo ang ano eh, hugasan eh. Yeah. Ay. Mafan. Mabilis to kaya punas-punas sa kamis malinis. Tide ang gamit kong panaginas. Tide bar. Bango. Amoy sabon ang mga. Kailangan ko ng video. Ay, ubos na yung mga face.
labada. Lapit na akong matapos. Pag maligo ako, doon na maglinis ng CR. Tapos, movie marathon. Relax. Ayan, balik na. Balik, balik, balik. Ilang pa ba? Dalawa. Walay kasi kanan. Akin na lahat ang pwesto. Anong pwesto yung kasama? Tuyo. Sinulit siya sa tuyo. Si Dang-Dang. Ang daming food ni Dang-Dang. Konti ang ilalabas. Isa lang nakatikin ng linis ang rep kaya once in a blue moon. Oh, ang dami pa pala yung sa pintuan. Oras kaya ako matapos. Mga fun, diba? Mga fun. Balik-balik. Di balik-balik.
This one's big. Basta may steel wool. Tapos agad ang dinikit na papel. Done.
This one's glass. Need to be careful. And hot water. Pag matigas na yung kanya. Ayan. Matigas na siya. Kailangan hot water, silver, and sabon. Tanggal na ako.
Tapos na nga. Ano pa natapos yung labahan mo kesa sa rep? Ay! I forgot to close. Bago ibalik, kailangan linisin yung na pinakauna to eh, kasi nasa taas. Tapos, isalansan ng maayos. Pabalik. Malilito ka niyan kasi in-assemble ko. Assemble ko yung mga pakukuki ng pinuna natin. Okay. Oh, please. See? Okay na, organized na. Organize and clean. See? Ito na lang. Check ko muna. Marami. Ito, linisin din ko kasi iniipis to. See? Tain na ng ipis. Tain na ng ipis. Parang nagmumura. Dirty. Oh. Pero hindi ganun ka doon eh. Dahil ng ibang nililisan. Oh, singit. Oo. Stick natin. Sabaw. Correct. Tapon nito. Ay, hindi pa. Hindi pa expire. So, ito sa taas. Parang isang balik lang ako. Ayan ang balik. First layer. Second layer. Oh, ba't hiwa-hiwala yung itlog dito? Ilagay ng itlog dito.
Ang rep matagal talaga linisin kasi pasok. Mas pasok ang tongsi, ang goods items, goods. Ang oras na ba? 11:54 na. Mabalik na naman. Mas pasok. Ay, thank you. Ang pinuha, doon ibalik, baka hanapin ang may-ari. Meron na pa bang lagay ng ito. Hindi siya masyadong marami. Pwede po na isa nito. Hindi siya masyadong marami. Pupunan siya. Masyadong marami. So, punas ka. Sa taas na doon.
ipis. Nakapasok sa last one. Saka na yung freezer. See? Tapos na yung laundry ko. Tapos sampay naman. Dami naman. Uy, lamok. Oh my God. May lamok. Okay. Tapos na. DR na lang. Tapos magsampay. Go. Just relax na. Okay. Clean and organize. Hindi kita. Wala. Kainin ko na yan maya-maya. Tapos itong labas naman. Kaya kailangan laging. Oops. Kasi hinahawakan yun. Ito. Okay. Sahig sinan ako na.
our house. Madaming boxes.